Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nining mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kumustang lagay po natin ha? Check attendance muna tayo kung lahat na ba nakatutoy. Si Angkol, matik na. Basic na yan. Kailangan ba bang i-memorize yan ganitong oras? Si Angkol, nakatutoy na yan. Kasama na po yan si Auntie. Yan. At magandang gabi din sa ating mga pamangkin na nakatutoy din. Yo, Wardzo! Ayan, at isang araw na lang po. At magkakaroon na tayo ng San Miguel Pale Pilsen Beer Oke 2024. Siyempre, no, makakasama natin si Tanya Chinita, Angkol Dagol at si Rocky Terra dyan po sa may hapag sa Marikina, no? Sa bukas po yan, March 22, Friday at 6 p.m. Ang bilis ng araw mga kabisyo, no? Biyernes na naman, no? Tama-tama yan, no? Biyernes. Alam mo na ang mangyayari mga angkol. Awards. At sa gabing ito mga kabisyo, ang pag-uusapan po natin dito, tungkol pa rin tayo sa social media, no? Of course, alam na po natin yan. Na dati yung usap-usapan nasa ano yan, nasa kapitbahay. Ngayon, of course, ang chismisan, ang mga martes nasa social media. At sa gabing ito mga kabisyo, gusto kong pag-usapan natin eto yung nakapost po sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay po doon ay pangalanan ng mga bagay na ipinupost sa social media. Of course, no, alam na po natin yan, no? Na bago po tayo mag-post po sa social media, abay, tingnan muna natin. Kung baga, sa tingin natin, eto ba'y nararapat na ipopost po natin, di ba? Hindi lang kay post pa ng post ng post. Yo, Wardzo! Yung iba nagpo-post ng kakigulan. At ito yung nakikita ko, no? Sa tingin ko, ito ang nararapat na gawin po natin mga kabisyo. Bago ka mag-post siguro, no? Pag-isipan po ang layunin mo, ha? Bakit ka ba magpo-post nito? Oo. Ano ba talaga ang pakay mo? Tukuyin kung ano ba talaga ang layunin mo sa iyong post at kung paano ito makakatulong sa iyo at sa iyong mga audience. Yo, Wardzo! Ang iba kasi kung ano yung nararamdaman, ipopost ka agad. Pag nag-aaway sila ng kanyang mister o kaya naman misis, ayun, ipopost ka agad. At tuloy pagchichismisan ng kapitbahay. Pambihira naman. Dapat hindi ganun po mga kabisyo. Ayan, isa pa po. Eto, tiyakin po natin ang kahalagahan kung bakit mo yan ipopost, no? Kung gaano ba yan nakahalaga ang iyong ipopost at kung ito ba ay makabuluhan, nakakatuwa o informatibo. Yo, Wardzo! Oo, yung iba magpo-post naman, sabi informatibo to, pero hindi naman totoo. Fake news naman mga kabisyo. Kaya nga naisip ko ngayon, magandang pag-usapan natin maya-maya, no? Eto nakapost po, no? Pangalanan ng mga bagay na ipinupost sa social media. Ayan, ano kaya yun sa tingin mo, no? Ano ba yung mga dapat ipopost sa social media? Ayan, pag-usapan po natin yan mga kabisyo, no? Dito po hanggang alas 12. Again, magandang gabi po. Ako po ang inyong Angkol Totoy. Yo, Wardzo! Ayan, sa lahat ng mga nakatutoy dyan, no? Good evening sa ating mga taxi driver, sa mga grab driver, lalamove driver, trailer truck driver. Ayan, lahat ng mga may sasakyan. Talagang nakatutoy na yan. Yo, Wardzo! At syempre sa mga karinderya, sa mga kainan na 24 hours na nakatutoy dito, welcome po sa ating programa. Kung ikaw din nakahiga ngayon, hawak mo yung cellphone mo, nakikinig po sa atin habang naka-on yung radyo at nakatutok sa 90.7 Love Radio. Maying gabi. Ayan, samahan niyo po ako hanggang alas 12 ng madaling araw. Tutoy Takabisyo, ha? Yo, Wardzo! Siyempre, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. May gabi, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!